bibili kayo sa yun. Tabi natin, and then itong bili natin na malaki, no? Lalagyan na natin ng asin. Magic sarap. Pangalawa, no? Lagyan din natin konti. Pangalawa na bili, no? Ganun din ang sistema. Lagyan din natin ng asin. Of course, magic sarap, no? Kailangan natin lagyan ng konti. Yun yung maliit. Yun. At mamaya yung ricado na, no? I-slice ko muna yung ricado. At mamaya ilalagay na natin. Na yun lang muna siguro, no? Na ngayon ito na yung mga ricado, no, na ipaghalo natin at chop-chop na natin. Una, ito yung bell pepper, no? Lagay lang natin bell pepper. And then sibuyas, dahonan, no? Kailangan natin para mahalo din. Sibuyas, dahonan. Lagay din natin. And then
Of course, yung sibuyas, no? Na Bombay. Halo din natin. Then, yung paminta na buo, no? Dinurog natin, no? Kahit kunti lang para hindi madumitingnan yung laman ng baboy. Kahit 5 piso, pwede na. Yun. And then, of course, yung huli, ito yung sikreto natin, no? Yung asin at saka konting asukal. Paghaluin natin itong mga ricado. Kaya ito yung mga ricado na ating lahat, no? Haluin natin. Yan. Dagdagan na lang natin konting asin. Mamaya na natin to ilagay, no? Mamaya natin ilagay tong ricado. Pagkatali natin sa lamri kasi kung ilalagay natin ngayon mahulog. No, mamaya natin ilalagay at din tali, no? At ito yung pang last natin, ilalagay din natin to yung lemongrass or tanglad. Kaya lalagay lang natin muna dito para safety na. Okay, now tuloy-tuloy lang, no? Makikita namin, ipapakita namin to kung paano. Dito skid. Ano ba? Okay. Kaya doon na lang ilagay sa rin. Never really know what's going on.
guys, now ngayon kakasalang natin sa lechon, no? 2 hours. Kaya siguro mga 2 hours from now, mapansin natin yung pagbabago at paglulutong sa balat nito. Kaya sa sunod, ipapakita pa namin kung anong maging update nito.